Magandang panahon po sa inyo. Ang topic po natin is how to reduce taxes lawfully. It, isa po itong uh, request ng ating kaibigang si Chai. Congratulations po kay Chai at kay Nanding for a very successful uh, concert ni Hazel. Uh, very proud parents 'yan si Chai at saka si Nanding. Congratulations po at congratulations din sa successful concert po ni Singer Hazel. So, ang topic ko natin again is how to reduce taxes lawfully. Ayan. So, ang problem right now ho is, ang tanong is, uh, Sir, magpapatayo ho kami ng building worth 10 million. Sa property na kami po ang may hindi ho uh, ang korporasyon ang may ng lupa. Ano ho ang pinakamagandang gagawin para ho mas malaki ang tax savings natin. O doon sa mga nanonood nanunuri, ito po yung suggestion po natin. So for example, ay uh, meron ho kayong ang husband and wife, ayan meron ho silang lote. Ang halaga ho ng lote is 5 million pesos at gustong gusto ho nilang magpatayo ng building worth 10 million pesos. Medyo medium size yung building. Meron ho silang kumikitang corporation, million-million ang kita. So, ang tanong is, sino ba dapat ang magpatayo ng building? Yung corporation ba o yung husband and wife. Ako po ay isang tax specialist at pag ganito po ang mga tanong, ang expertise ko ay eh, papaano makakasave ng taxes na hindi po tayo nandadaya o nanloloko ng sino mang tao including the BIR. Yan po yung ating pangako sa Almighty God. So para maintindihan ho ninyo yung pwede ho ninyong gawin, ito po yung option A. Sa option A po, yung corporation ay magpapagawa ng sarili niyang building. Option A. Yung option B or option 2, dapat yan ay option B hindi option 2. So yung option B ang mangyayari yung husband and wife na may-may-ari ng lote, ang siyang magpapagawa ng building at iparerent sa corporation. Alin doon ang mas maganda pagdating sa tax? So kung kayo ho katulad ko, ma senior citizen na rin, siyempre isipin niyo yung retirement niyo. Okay? So siyempre gusto nyo malaki ho yung retirement money na mapupunta sa inyo. 'Di ba? Yun yung purpose lagi eh. Merong Meron kang pera sa pagtanda mo. So i-apply natin yung option A. So sa option A, bago ko sabihin yung ano, mag-sign up po kayo sa ating waiting list. Ano ho yung topic natin? How to depreciate a fully depreciated asset lawfully. Ayan, kayang kaya ho natin 'yan. How to depreciate a fully depreciated uh, asset alam naman ho natin, pag yung asset ay na-depreciate mo na, hindi mo na kailang i-depreciate ulit. Pag ang depreciation mo, o depreciation expense mo, accumulated depreciation mo, is equal to acquisition cost. Okay. So, kaya ko pa rin ho, without unlawful act, puro legal ho ang gagamitin natin, Madi-depreciate ho natin yan. Kaya lang, definitely, eh, since makakatipid ho kayo ng taxes, meron ho kayong babayarang professional fee sa atin. O matin kayo na seminar tungkol ho dyan. Medyo mayroong kamahalan ho o pricing. So, balik ho tayo dun sa option A. So, yung building, 10 million papagawa, ang depreciation, 20 years. I-depreciate, ide ang tax rate is 25%. So, ang tax benefit ho niyan is 125,000. O, paano ho naging 125,000? 10 years divided by 20 years, ilalabas eh, lalabas ho yan, mga 500,000 a year of depreciation expense. So, 25% ho yung tax, definitely, 125 ho yung tax benefit ang save nyo dahil lang sa depreciation. Pero alalahanin niyo naglabas na ho kayo ng 10 million pesos kaagad. So, matagal ho, pago mabawi, 20 years. Ang effect pa, 125,000 pesos. Maliit na halaga para sa isang mag-asawa na mayroon ng edad. Ngayon, gamitin natin yung option B. Okay, ginamit ko yung pangalan ni Chai. So, si Chai yung magpapagawa ng 10 million building. Ayan. So, ipaparent ni Chai ng 3 million yung building sa corporation. So, ibig sabihin, merong income si Chai na 3 million. Yung corporation, dahil nagre-rent siya, meron siyang rent expense na 3 million. O tingnan natin kung ano epekto. So, ang tax ng corporation is 25. Ibig sabihin, makakasave ng 750,000 yung corporation kasi meron siyang expense. Ang tawag ko ay tax benefit. 750. Si Chai naman, dahil nagpa-rent siya ng 3 million, at gagamitin niya ay gross income taxation na ang rate ay 8%, ang babayaran niya is 240. Mapapansin nyo, yung expense nito, inilipat lang natin dito. Okay? Yung expense nito, nilipat lang natin dito. So, kung tutuusin, si Chai tsaka yung corporation, na siya rin ang may, -may ari di ba? E eh, wala namang nangyaring drastic naglipat lang tayo. So, ang effect niyan, di ba, nagkaroon ng 750 ha, yung, yung expense, yung corporation, pero nagbayad si Chai ng 240,000. So, kung i-deduct mo yung 240,000 dito sa 750, may tax benefit na 510,000 because uh, Nagkaroon ng expense, eh. ha? Kung wala kasi tong depreciation na to, mag ang babayaran ng corporation is pla plus plus 750,000. Since meron siyang uh, 3 million rent expense, hindi siya magbabayad ng 750,000 or mababawasan yung babayaran niya ng 750,000. Pero sa kabilang banda, Si Chay naman, magkakaroon siya ng 3 million income. Since 3 million income yan, non-VAT yan, eh, magbabahid naman siya ng 240,000. So, ang net effect, ito yung savings, ito yung uh, disbursement, o yung tax. So, ang net effect niyan is 510,000. So, wala kang ginawa. Inilipat mo lang yung income from corporation doon kay Chay, may 510,000 kana yearly. O yan yung epekto niyan. Di ba? So para kang nag, may pension na 510,000 yearly. Okay, bukod diyan, kung halimbawa gusto ni Chay na magkaroon siya ng dividend tax every year, ha? Eh hindi na masasubject sa dividend tax rate na 10%. So ada another savings na naman na 300. So ibig sabihin Nakasave ang corporation sa 750,000 dahil nagkaroon siya ng expense na 3 million at hindi magbabayad ng dividend tax yung corporation because eh naibigay mo na diretso kay Chai yung 3 million. So ang total na na, na, na avoid na tax lawfully is 750 plus 300,000. So mga 1.1 million and o, imaginein mo, iles mo yung 240,000 doon, lalabas is 810,000 ang tax savings. Okay, wala kayong ginagawang kalokohan yan. Ha? Inilipat mo lang yung wealth from the corporation to husband and wife. So, yun yung epekto nung nare-recommend akong uh, structure na pwede ho ninyong magamit lawfully. So, again, Meron ho tayong lecture about how to influence BIR morally and lawfully win assessment. Yan po yung ating expertise. Saksakan ng dami ng deficiency tax assessment. Yung mga tinutulungan nating taxpayer. ano po. Now, uh, para ho dun sa gusto ho uh, mag-sign up sa ating waiting list, mapapansin ho dyan, nandyan dyan ho yung aking mga email. Ayan po, susunod na ho yung email address. Ayan, sa baba. So, i-email nyo ako at alam nyo naman yung requirements ko to valid government ID ang padadala nyo sa akin at saka maliit na statements bakit ho kayo dapat naming i-entertain. Okay? So, with that, congratulations sa mag-asawang Chai at Nanding at congratulations pa more uh, kay uh, Hazel. So peace and happiness be with you for life. See you later.